sabi doon ang layo na ng tubig. Oh? Malalaki na. Malalaki na. Ay, pag pupunta nila kay Joseph, mahilig naman sila si Gabi. Sila magkikinabang nun. Ang hirap na italin eh. Nasa bawang gaba yan eh. Ang kukuha nun, marunong. Pag hindi ka marunong, doon ka sa tubig ang pulutin. Malusog na yun ngayon, siyempre, hindi na... Abuti pa ng ano yun, tubig yun, pagka ano. Oh? Kanina naman sa tubig yun eh. Iba yung lalo. Kaya nabutan ng ilan yun, sigurado. Yung mga laman. Oo. Kaysa naman doon sa hindi na kapag lang, wala. Hihirapan yung mga parami ng gusto. Forty days pala ni, 40 days, 30 days nilang. Sabi mo, 30 days. Sa babae. Pag babae, akala ko 30 lang. At pag 40 pala. lalaki, Pareho akala ko lang. 30 lang. Pare. Parang ang bilis lang ng araw, no? 40 lang. Buwan at mga araw ng... Ano na agad? Kaya nung nakaraan. Kasi bilis naman ang pansin mo. Pero ano, may isang morbilis jalan. Nakakabot na kayo. Parang isang bangungot na nangyari. Parang may nagtulog. Wala, yung isip ko. Yung napagpasa pandemic, diba? Pagkataas mahal ng araw pa. Oo. Hindi na lang nakaabot ng birthday. Oo, hindi na ano. Kasi may balak ko yan eh. Nung ginuman doon sa bodega. Alam mo, mga ilang May- araw na lang yun. Oo. Saka mayroon pa po yung chicharon doon sa freezer. Mayroon pa yun doon siyang tinabi. Oo. Hindi lang na ubos. Meron po nga ito ngayon. Days nga siya. Hanggang ngayon, hindi pa alam ng tatay namin na Mahigit na lang yun po yung hindi niya pa alam. lagi niya tinatanong, ba't hindi umuwi? Sabi niya, Hindi ko paalam kay Bote kung makipag pa kung sabi niya, inupan. parehas ba ng sakit ko? Sabi niya, oo, parehas. Mawawa naman. Kaya pati sila marinig. Nalaman na pag nabarinig lang ko. Si Alam. Ganun. Ang siyempre lang sabi, ay, ba't kayo lang? Ang dahil nyo naman. O, di pa magtataka yun. Ay, Pajero, hanggang ngayon, hindi pa binibigyan. Hindi pa. Batik na to din, ha? Yung sa pangalawang tablet yun ang ano, yun ang pasig. Nandire. Wala lang akong lahi. Ako sana. Jackpot. Sabi ko na, ako na lang ang maiwan, ako ayaw. Hindi gagalitan din yun. Sabi yung trabaho mo yan. Kaya ang
Joseph din yung complaint. Ako kahit na, kaya bigyan mo sa akin saan yung dadalhin ang kasama. Oh, ito na, okay. Ano to? Palalamesa na, ganun. Oh, binili niya ni Milita bago kong birthday. Ito sa lang isa. 3,000 din yung biling na nagit niyan. At Hindi, mas di ba yung isa kaya? mas pa to? Oo. I-chat mo si Ate Jimmy. Sabi mo kung may mabibilhan ng pansit ba to. Kaso bukas pa kasi ang Changi dun sa amin eh. Hindi kahit na yung smartphone. Start niya, start niya. Yun na, ayun. Pwede naman sa lugar sa dito. Ay, kaso, parang takot siya. Alam na. Pagka dinarek na niya yung jay, ano pa ba yun? Bagay, nung inatid namin sila siyempre, passport na kung Ito, ito na. si Bobby na usilan namin. Oh? Salbabo si Daddy. Chat mo sa Ate Jimmy. Hindi ako makareply. Nag-chat siya kung nakuha na daw yung swab test. 30 minutes nga lang. Kaya na. Tatamatin na kung nakatagaw agad ang swab test. 30 minutes nga lang. Kuha na agad. O mabilis nga lang. Saan kaya ni Aileen nilagay yung ano nung unang cellphone? Yung tungtungan, di ba? Ay, nakita mo yung tutungan sa gilid ng flower bed? Hindi ko alam kung pati yung bulaklak na dala eh. Parang hindi ko napansin doon. Ayan. Hindi ko mapa... Ano pangalan natin? Kinilin din? Kaya mo na, huwag na. Mamaya na ako na lang mamaya.
Tayo no? Nandun? Ano, pinibong? Oo. Red light TV yan o. Green na. Kanina. Medyo kasama anak ko naman. Lang yan, pinalak ko nga yung power bank ko. Kinuha naman ni Joseph yung pardon. No? Yung cord, kinuha naman. Pinyard niya sa kanya. Oo, maya. Oo, maya. Parang dito na daw yung papunta kay oh. Dito nga. Sudah kami. Mamarikin na pala. Gumanda pa pala. Dalawa yung ano. May daanan din sa kabila. Doon sa may Pasig. San Juan. Daan. Yung nag-alilakad. Sa may Ortigas. Dito rin ang bagsak nun. Yan din. Oo, dito. Yung Ortigas, galing ka San Juan. Oo. Doon sa may Petron.
na ninyo yung anak nyo niyan. Ito nga namin. Ay sinusungitan ng tita. Hindi daw nakakakala at hindi daw nakakalaro siya ito. Lagi pinupuro. Strict tayo pag nagalaga. Eh maharot naman siya eh. Oo, talaga naman kung na bata, maharap na naman. Parang yung sa akin. Parang itong umuwi. Hindi ka pwede na umuwi lang na kagad. Sa likod. Oo. Nasa, hindi na kasama yung mga kapatid ko. Nasa Tuganggaro. Ganon. Solo lang, magkahiwalay. Oo. Yung maliit mo lang nandun lang sa asawa mo. Hindi, yung nga maliit, yung nang Ay, yung nandun maliit sa- na nandun. Tapos Ano, yung mga anak ng babae, panganay, tatlo, Oo, kasama yung mga... kasama ng nanay nila. Yung pangapat mo nandun sa, ano, sa Oo, luna. nasa Tuganggaro. Di ba isa lang ang lalaki mo? Oo, isa lang ang lalaki. Babae yung anak ko. Oo. Ang panganay mo, babae. Oo. Sunod lalaki. Hindi, babae. Babae ulit, tapos sunod lalaki. Laki na. Tangkap ko na eh. Mana din sa nanay matangkap. Kahit na yung ano, yung gusto. Pwede man ako na akala nila laki. Ulit pa naman ba? Tawag ka, pa-English pa nga. Tangin ka. Ayop ka. Nakatulog na ako ng gabi, alas 2 na. Bakit? Hindi na ako natulog eh. Tapos tinatang pa sila Jojo. Tulog ko pa sila doon sa bodega. Tulog ko sila ng manok. Iboto na yung manok niya? Oo, tigas naman. Manok. Kinalambot niya dapat yun. Nalambot nga daw. Hindi na hindi na rin nagluto nun. Dapat ka ako, ginamitan mo ng pressure cooker. Kahit hindi nagluto ko siya, mga 3 oras na siyempre hindi naman po. Sabi ko, Jo, lalo na nga ako wala akong isip. Lalo ka na. Yung malambot nun pa. Tapos, pumasok na ako. Kaya nice. Ay, talaga pag napisip lang. Kubirit nga electric panini. Hindi na umikot. Kung walang hiya ka, sobrang hihit kaya ito pag hindi ikot. Gawa ko sa electric pan. Yun, gamit. Magkano yung binenta ni yung ano niya? 3.5. Magkano niyang binili yun? 5 ton. Hindi na. Ano ba sira niya? Yung sa gulong na alog-alog na. Tapos na may karoon. Pag pinayos mo yun, gastos ko ng 3,000. Pero Bago-bago, bakit sira? hindi, galing pa yung kay Kuya. Simula pagbili, hindi pa yun nakayo. Ah, yun ang dati niya, no? Ni Oo. Francis. Hindi pa niya yung pinalitan. Siyempre, galing yung gamit na yun. Yun. Nagkataon na, hindi na doon niya pinayos, binintan na lang niya. Ngayon sa amin, quick release naman yan eh. Hindi na katulad na sa kanya na kanya na eh, di-tread. Kaya kailangan yun, magiging quick release yun pag pinapalitan mo. Kasama na quick, tawag ito, yung rotor, saka yung kadina, o yung lagay ng kadina, Oo. sakit. Kamsit niya yun, kasama natin. Pero maganda niya, pinalitan mo. Kaway sila kulot kong nangarap.
Mela. Saka, Saka si Inday. Dapat kasi hindi talaga sila magkakasundo si Kalan, si Kulot. Hindi mapatalo yun ay. Ay, hindi nga mapatalo. Lalong hindi mapatalo siya na si Inday. Hayaan mo muna niya na sunturan eh. dapat tingnan niya, isa na lang. Tanggalin na yan, sakit lang yan sa ulo eh. Eh, sabi mo, Day, tigil nga kayo, Day. Parang walang kwenta ka na. Ay, ako. Ay, guys, pagkawat siya, hindi naman kasali eh. Hindi naman niya dapat totoo yung sa likod mong isip na masukal kasi yung pinipinipinip ko. Eh, sinabi na ni Arvin. Siya.